Just break my Month of November na, kaya naman bumalik tayo dito guys sa Yamaha Bike Tagum upang mag-price update ng mga motor ni Yamaha for this month. Aalamin natin yung bawat SRP, down payment at monthly installment. At syempre, titingnan na din natin guys kung nag-promo ba. Kaya naman tara, samahan nyo ikutan yung mga motor nila. Let's go! So, dito tayo guys mag-umpisa sa pang-araw-araw na motor ni Yamaha. Actually, meron silang available dito na Yamaha Mio Gravis, meron silang Mio Gear Standard, meron silang Yamaha Mio I at Yamaha Mio Gear S. So, sa mga naghahanap dyan ng Yamaha Mio Gear S guys, for this month dito sa Yamaha Bike Tagum, ito ngayon ay may presyong, ayan, 84,400 if spot cash. Tapos kung gusto nyo ng hulugan, of course, meron siyang down payment na 7,000 at monthly sa 3 years na 3,951 at rebates na 200. So, itong si Yamaha Mio Gear S guys, meron siyang feature na stop and start system na kung saan pag naka-activate ito, 3 to 5 seconds na hindi tumatakbo itong scooter na to, automatic mag-shut off yung makina niya. And in that way guys, mas makakatipid kayo sa gasolina. So, this one guys is pwede pang araw-araw, pang negosyo, pang pasok sa trabaho, at pang pasok sa school. So, kung gusto nyo ng detailed review, pakicheck na lang sa aking channel. Next, meron din silang available na Yamaha Mio Aerox version. Meron din siya yung tinatawag na stop and start system. Kagaya na nabanggit ko kanina, pag once naka-activate yun, 3 to 5 seconds na hindi tumatakbo itong motor na to or scooter na to, automatic mag-shut off yung makina niya. And that way, mas makakatipid kayo sa gasolina. And if interested kayo dito guys, this one is may presyo 82,900. Tapos, ang ginaganda guys, wala siyang down payment. At monthly sa 3 years na 3,941 at rebates na 200. Ayan, if I were you guys, kukunin ko na to opportunity. If ever gusto kong kumuha ng Yamaha Mio ay straight monthly na lamang po siya. Next, meron silang available na Yamaha Mio Gear. This one is standard, wala siya ng stop and start system. Pero mas mura siya guys, ano? So, ang presyo niya for this month is 79,400. Down payment is 6,000. At monthly sa 3 years na 3,768 at rebates na 200. Anyway guys, kung ayaw nyo ng 3 years, meron po silang ibang bracket like 12 months up to, ayan, 36 months. So, pili na lang kayo dyan kung alin yung gusto nyong magiging monthly. Same lang din kay Mio I at saka Mio Gear S. Pwede siya pang pasok sa trabaho, sa school, pang negosyo kasi nga napaka full compact niya na. Kita nyo naman guys, malawak yung footboard. Kung gusto nyo ng detailed review, pakicheck na lang sa aking channel. Right, sa mga naghahanap naman ng Mio Gravis guys, meron din silang available dito, dark matte green. Meron din siya nung tinatawag na stop and start system. So this one guys is mini and max. So kung interested kayo dito guys kay Yamaha Mio Gravis, for this month meron itong spot cash na 92,900. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 8,000 at yung monthly naman sa 3 years na 4,308 at rebates na 200. So, yung kinaganda dito kay Mio Gravis, guys, mas bulky siya tingnan kumpara dito sa mga nauna kong scooter na napakita sa video nito. Tapos, malaki din yung kanya underseat. And pagdating naman sa kanyang fuel tank, guys, ang kinaganda, ayan, nandito na sa harapan na kung saan no need ka nang bumaba para magpagasolina dito sa scooter na to. Ayan, next. So, kung gusto nyo ng higher displacement na scooter, of course, hindi mawawala si XMax 155. Meron silang available na matte green. This motorcycle or this scooter is good for long ride kasi nagbibigay siya ng comfort. Naka-FI na din siya guys. Tapos naka-liquid cooled, naka-ABS, naka-TCS.
So, napakagandang safety feature niyan, lalo na kung gagamitin mo to sa long ride. Actually, meron pa silang ibang available color variant. So, eto guys, kung ayaw mo ng dark matte green, meron silang, eto, metallic blue. Ayan. So, meron din pa isang matte green dito guys. So, pili na lang kayo kung alin sa dalawa. Ayan, next, dito tayo kay Yamaha Fazio. Actually, si Yamaha Fazio guys, magkaiba ng presyo itong powder blue at saka itong orange, no? So, si powder blue at saka itong white, ang presyo nito for this month is, ayan, 92,900. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 5,000 at monthly sa 3 years na 4,258 at rebates na 200. Tapos kung ayaw nyo naman guys ng 3 years, meron silang 2 years at 1 year. So pili na lang kayo dyan kung alin yung gusto nyong monthly. So yung kinaganda dito kay Fazio guys, ito yung tipo ng scooter na hindi luluma dahil nga modern classic yung kanyang datingan. Ayan, tapos may malawak din siya na footboard. Pwede yung paglagyan ng mga pinamili nyo. Meron siyang dalawang utility hook, meron din siyang charging port. Tapos, this one is naka blue core hybrid na. Ayan. So, same lang naman sila na specs features. Yung pinagkaiba lang is yung kulay at saka yung price. So, mas mahal itong orange, guys. Ito yung presyo niya, oh. Ayan, cash price is 93,900. Down payment is 7,000 at monthly sa 3 years na 4,400 at rebates na 200. So, ayan. Kung gusto nyo ng matte orange, eto. Pero kung gusto nyo ng glossy, yung datingan, syempre, dito tayo sa powder blue at saka sa white. Ayan. Of course, syempre, hindi mawawala yung isa sa pinakamabendang motor ni Yamaha, no? Walang iba kundi si Yamaha Sniper 155. This one is 2024 model. Racing blue at itong Cyan. So, same lang sila ng price, guys, ano? So, for this month, ito ngayon ay may presyo 124,470. Down payment is 10,000 at monthly sa 3 years na 5,663 at rebates na 200. Of course, meron din kayong mapagpipilian na yan, 1 year up to 3 years. So, pili na lang kayo dyan. So, naging popular itong si Yamaha Sniper, guys, dahil nga sa bagong color variant niya na Cyan. At the same time, syempre, pagdating sa forma, talagang hindi magpapahuli sa merkado. Kaya naman maraming nagkakagusto dito sa motor na to. So, pili na lang kayo dyan, guys. For now, wala po silang available ng ABS version. Ayan. Next, ayan. Of course, kung naghahanap kayo ng big bro ni NMAX, syempre meron din silang XMax. Ayan, so color combination is matte black at gray. 2024 model din ito, guys. Pero yung price niya is nandito sa likod. Ito ngayon ay mayroong updated price na, ayan, 306,000 pesos. Pero kung gusto nyo ng installment, of course, may down payment na 50,000 at monthly sa 3 years na 12,690 at rebates na 200. So, pili na lang kayo dyan, guys, kung alin yung bracket na gusto nyo. Kung gusto nyo ba itong 1 year or 3 years. Tapos, meron din silang 2 years. So, yung kinaganda dito kay Yamaha XMax, guys, comfort yung hatid. Lalong-lalo na sa long ride. Pero sa mga nagtatanong expressway legal na ba itong scooter na to? Well, hindi pa po dahil ang expressway legal is yung 400cc above. Pero si XMax kasi nasa mga 300cc lang. So aside nga pala dito sa color variant niya na matte black at gray combination, meron din pang bago silang labas na glossy black at matte black combination. Tapos kung mapapansin nyo guys, pagdating sa kanyang mugs, is naka-racing blue. Tapos meron din siyang minimal na sticker dito na XMax. Tapos gray na lining at yung emblem niya na racing blue. Abangan nyo guys dahil gagawan ko to ng review. Pina-activate pa natin. Ayan. Next. Siyempre kung naghahanap kayo ng pang-offroad na motor ni Yamaha, hindi mawawala si Yamaha WR155R. So again, na-review ko na tong si WR155R. Kung gusto nyo ng mas detalyadong review, i-check nyo na lang sa aking channel. So for this month, this one is may presyong 180,000 pesos. Down payment is 18,000 at monthly sa 3 years na 8,183 at rebates na 200. Pero kung gusto nyo naman ng 1 year or 2 years or 3 years, ayan, meron po siyang bracket dyan guys. So pili na lang kayo. So maganda tong motor na to guys, pang off-road. Kasi ginawa ito para doon. Tapos nabibigay din siya ng aggressive looks
aggressive style pagdating sa kanyang forma. So si Yamaha PG1, kung interested kayo dito sa modern classics na motor na to, ito ay may presyong 96,400 if spot cash. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 8,000 at monthly sa 3 years na 4,469 at rebates na 200. So, ito yung tipo ng motor guys na pwede mong gamitin sa bundok, no? Tapos magdala ka lang ng saddle bag or else kung if ever may bracket siya for top box, pwedeng lagyan to kasi nga wala siyang compartment. So, kita nyo naman guys, napaka-astig ng looks, no? Ganda. Tapos fuel efficient pa, saan ka pa, di ba? Nice. Nga pala guys, munti ko nang makalimutan, meron pa pala silang available na Yamaha Mio Aerox. Ayan, so racing blue at itong black. So si Yamaha Mio Aerox for this month guys, SRP is ayan, 124,000 pesos. The down payment is 12,000 at monthly sa 3 years na 5,783 at rebates na 200. So, kung ayaw nyo ng NMAX, meron silang Aerox, guys. Pero, this Aerox is, check natin kung naka-ABS ba. Siya po ay naka-standard. Wala po siyang ABS. Pero kahit ganun pa man, napakakapit pa rin naman po ng kanyang braking system. So, kung naghahanap po kayo ng Aerox ni Yamaha, meron silang dalawang variant na available dito. Anyway, if ever bibili kayo, magpo-purchase kayo guys na scooter, meron po silang parapol. So, if ever, ayan, ilalagay po yung name ninyo sa drawlats. Tapos, pwede kayo makapag-uwi ng smartwatch, ayan, tablet, laptop, at marami pang iba for this month of November hanggang December. And if ever, bibili ka naman guys ng NMAX, syempre, meron siyang pa-helmet. Pero hindi siya basta-basta helmet, guys, no? Hindi siya Yamaha helmet, kundi, ito, pakita ko sa inyo, guys, para mas mainganyo kayong bumili ng NMAX. Dito kay Yamaha Bike Link Tagum. Full face HJC helmet. So, ayan, guys, ang kanilang pa-freebies. So, hindi siya basta-basta helmet, guys, no? Isa sa top leading helmet sa Pilipinas pagdating sa helmet. HJC, ayan, trusted brand guys. Kasi etong HJC na to guys, makikita mo lang doon sa mga nag-race, ganyan. Tsaka, bibihira lang yung maka-afford nito. Dapat may pera ka para maka-afford ka nito. Tapos, ano siya guys, ECE approved at ICC. Ayan, matte black at dark gray combination. So, for this one guys is for NMAX lamang ano. So, ayan, nice. Ganda. Tapos, ito yung iba pang mga pag-giveaways para sa Mio 125 at saka sa mga 125cc na scooters. Ayan. So, laptop again, a tablet at smartwatch. Tapos, meron pa silang pa-free umbrella. So, ayun na guys, natapos na nga natin ikutan yung mga motor ni Yamaha. Alin sa mga motor na napakita ko sa video ito yung natitipuhan yung bilhin. Paki-comment naman sa baba. At syempre, kung bago pa lang kayo sa channel ko at hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe and pakihit na din ng bell icon para mas ma-notify kayo once may bago tayong upload. So yun guys, hanggang dito na muna tayo. Ride safe and peace out!